Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. And for today's video po, gagawa po tayo ng splatter effect gamit po ang application natin na KineMaster. Guys, if wala pa po kayong KineMaster, just go ahead and open your Google Play Store. It's free to download naman po, or you may just click the link below po para po sa download po. Alright guys, so open na po natin si KineMaster. Hit po natin tong bilog na icon para sa new project. Select po natin yung aspect ratio. Then after po natin magkagawa ng new project, punta po tayo sa media. Go to background. Any color po. So sa nakita nyo po, nasa timeline na po siya. Then go to layer. Then media po. This time po, ilo-load po natin yung mismong picture po na gusto nating lumabas after po na mawala na po yung color green, just like po yung nasa sample video natin. Alright, so full screen lang po natin. Click lang po natin tong nasa tabi ng gunting, then hit po natin ito. Alright guys, next step po, layer po ulit, media, then this time po click po natin tong green po. Ito po yung kanina nag-play po na nag-fade. Guys, kung gusto po natin ng ganitong video na may color green, please check lang po ulit yung description natin below kung paano po tayo makakakuha ng ganito na video. Da-download na po natin siya. Isa din po itong YouTube video po. Nasa baba po yung mismong pinag-download na ko po. Alright guys, so sa nakita po natin, hindi po natin nakita yung actual image na gusto nating ma-flash. So to do that po, ensure lang po natin na send to back po ito, yung image sa baba na gusto natin makita after po mawala ni green. Then balik po tayo doon kay green video. Then let's go ahead lang po sa chroma key, enable po natin. Then so nakita po natin meron pa po siyang konting green dito. Adjust lang po natin siya. I think that's enough po. So let's go ahead and let's play po kung okay na po. Alright guys, nagsisimula na po. Alright guys, I think that's it po. If nagustuhan niyo po yung video, don't forget to hit like and subscribe to our channel para lagi po tayong updated sa mga bagong makabuluhan video. Salamat po.